ko paano ko bibit-bitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman to kimkimin, kaso mukhang hindi ko pa rin to sa'yo kayang banggitin. At baka istabin mo lang at di mo pansinin, bitin kahit na MPB at gin ang inumin nyo, tapang ay wala pa rin. Saan ko ihiramin kahit maglasing, wala rin kung pagising ko duwag pa rin. Paano sasama kung hindi ako nag-aaya? Paano tatama kung hindi ako tumataya? Minsan iniisip ko na wag na lang kaya, kaso yung isip ko ay nagbabago din maya-maya. At sobra sa pag-asa, kulang sa kumpiyansa, kaya mukhang malabong magka-tsansa. Gusto ko lang naman ay maging popoy mo ba siya, yun ang matagal ko ng pantasya.